Amen. Good morning, church! Magandang umaga po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo. Truly, this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in it. Amen? Amen. Amen. Tayo pong lahat ay umikot. Yakapin po natin at akbayan ang ating mga kapatid sa Panginoon. Amen. Praise God for this beautiful morning. Amen. Tuwing umaga po o tuwing nagigising tayo sa umaga, ano po yung mga salita na sinasabi natin? Ano yung mga salita na nasa isipan natin every time we wake up in the morning? Thank you, Lord. Amen. Having that grateful heart, and you just express it by saying, Lord, thank you. Amen? Basahin lang po natin yung Psalms 5:11. But let all who take refuge in you be glad. Let them ever sing for joy. Spread your protection over them, that those who love your name may Amen. Rejoice in you. And this morning, together as a family, let us rejoice, have a grateful heart, and say to the Lord, Lord, thank you. Amen. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Yes, oh God. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Come on, church, let us thank the Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all
sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arms, I bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Again, everybody. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hello. Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Lord God. Una po sa lahat, Panginoon, kami po'y buong pusong nagpapakumbaba, Lord. Buong pusong humihingi ng iyong kahabagan, Panginoon, sa umagang ito. At buong puso rin po namin inaaninyahan ng iyong presensya sa aming kalagitnaan, Panginoon. Upang sa umagang ito, Lord God, ikaw lang ang aming maparangalan. Ikaw lang ang aming mapasalamatan, Panginoon, at ikaw ang maging sentro ng aming umaga, Panginoon, hanggang sa matapos ang service na ito, Lord God. At sa gagamitin po magtuturo sa umagang ito, Panginoon, bigyan mo po siya ng talino na galing sa iyo lamang, Panginoon, na ikaw ang maitaas niya, Panginoon, at ikaw ang kanyang mapaluguran sa oras at sa araw na ito, Panginoon. Marami pong salamat, Ama, sa umagang ito at sa mga naririto na dinala mo ang kanilang mga pangyapak upang makasamba sa araw na ito, Lord God. Dalangin namin, Panginoon, ang iyong presensya ay bumaba. Tunay nga, Lord God, na wala kaming magagawa kung wala ka sa amin at wala ang iyong presensya, Panginoon. Marami pong salamat, Ama. Ibinabalik po namin sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa tanging pangalan mo lamang po, Jesus. Amen. Amen. Excited po ba tayo magpuri sa ating Panginoon? Amen. Tayo po ay narito sa tahanan ng Panginoon para po magpuri at magpasalamat. Lahat po ng mga pinagdadaanan natin sa buhay, kalimutan po natin yan dahil po ang Diyos pong bahala dyan. Siya po ang magbibigay ng comfort sa atin sapagkat napakadakila po ng ating Panginoon. Amen? Kaya po wala po tayong gagawin umaga kundi magpasalamat at magpuri sa ating Diyos na buhay! Halina't purihin ang Diyos! Go! Halina't purihin ang Diyos, pagpapala niya sa ating lubos-lubos. Nakapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamat. Halina't purihin ang Diyos! Purihin ang Diyos, pagpapala niya sa atin lubos-lubos. Nakapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamat. Dakilang Diyos! Dakilang Diyos at Panginoon, mag-ari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw lamang ang sasamba. Halina't purihin ang Diyos!
lubos. Makapangyarihan, siya sa akin ay nagmamahal. Halina't siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw lamang dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatin, ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Yeah! Dakila ka, Panginoon, luwalhati ang ngalan mo. Papuri ko ang pagsamba, iaalay para sa'yo, para sa'yo. Dakila ka, dakila ka, dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Dakila ka, Panginoon, luwalhati ang ngalan mo. Papuri ko at pagsamba, iaalay para sa'yo, para sa'yo, para sa'yo. Dakila ka, dakila ka, aking Panginoon, purihin ka, awitan ka, sa habang panahon. Dakila ka, aking Panginoon,
best worship, the best praise that we could ever give. Oh, thank you, Jesus. Let your glory fall in this room, oh God. Thank you for your presence. Thank you, Lord. Touch each and everyone's heart this morning. Father of creation, unfold your sovereign plan. Raise up a chosen generation that will march through the land. All of creation is longing for your unveiling of power. Would you release your anointing? Oh God, let this be the hour. Let your glory fall in this room. Let it go forth from here to the nations. Let your fragrance rest in this place as we gather to seek your face. Ruler of the nations, the world has yet to see the full list of your promise. The church in victory. Turn to us, Lord, and touch us. Make us strong in your mind. Overcome our weaknesses, that we could stand up and fight. Let your glory fall in this room. Let it go forth from here to the nations. Let your fragrance rest in this place as we gather to see your face. So let your glory fall in this room. Let it go forth from here to the nations. Let your fragrance rest in this place as we gather to seek your face. Let your glory. Let your glory fall in this room. Oh, thank you, Jesus. Thank you for your presence, oh God.
praise. Oh, we worship you, Jesus. You are high and lifted up. Oh, yes, God. Thank you, Jesus. You are high and lifted up. Thank you, Jesus, for your presence. The victory is yours, for you are victorious. Worthy is the Lamb, seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. High and lifted up, Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are worthy. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Hallelujah, Jesus. You are worthy of our praises. You are worthy to be worshipped with our hearts, with our whole being. Lord Jesus, we thank you. You are the darling of heaven, and yet you came here to save us. We are victorious in Christ Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. You are worthy of the highest praise. You are worthy of our highest worship. For you are good. You are great. Oh, we love you, Jesus. We love you, Father God. Thank you, Holy Spirit. We felt your presence this morning. And that is all we need. We give you all the praises. We give you all the glory in Jesus' name. And everybody says, Amen. Thank you, Jesus. Sige po, atin pong anyayahan mga bata dito sa ating harapan before we go to the Word of God. Panalangin po muna natin ang ating mga kabataan. Amen? Children are very precious in the sight of God. Amen po ba? Amen. So wag nating hadlangan, amen, ang mga kabataan na lumapit sa ating Panginoon. Amen? Bagkus tayo ay maging modelo po nila. Tama po ba? Sa paglapit sa ating Diyos.
Pwede po bang ituon natin ating mga kamay sa atin pong mga kabataan na ito? Heavenly Father, we honor you, we glorify you, O God, sa buhay ng mga kabataang ito. Salamat po, O Diyos, sa mura po nilang edad, ipinapakilala po ninyo kung sino ka sa kanilang buhay. Lord, we declare, O God, na malakaran po nila, Lord, ang naisin mo sa kanilang buhay, malakaran po nila ang mga plano mo sa kanilang buhay, O God. Lord, amin po silang binabalutan ng iyong banal na dugo that no weapon of the enemy formed against them will prosper. Lord, wala pong impluensya ang makamundong mga bagay sa kanilang mga buhay, Panginoon. At salamat po, O God, na sa takdang panahon, ma-fulfill, O God, ang plano mo, ang vision mo sa bawat isa sa kanila. Lord, na magamit po sila para sa iyong kaluwalhatian, magamit po sila, O God, para sa iyong kadakilaan, Panginoon. Salamat po. We declare health, prosperity, Lord, sa buhay po nila at Lord, sa kanilang pag-aaral, kakitaan po sila, O God, na ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran ay Diyos na tapat, Diyos na buhay, Panginoon. Salamat po. Ikaw ang madakila, maluwalhati sa aming mga kabataan na to. Sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Sino po excited ngayong umaga? Amen. Ang excited po, bawat isa po sa atin should be. Amen? Because binigyan po tayo ng Diyos ng panibagong lakas, panibagong araw. Amen po ba? May kausap po ba ako? Amen? Kasi wala po tayo sa hospital. Wala po tayong sakit at karamdaman. Amen po ba? Na bawat hininga natin ay libre. Unlike po yung, kasi naalala ko po yung mother po ni Mariel dati, bumili kami ng oxygen tank. I think ganito lang yata kalaki and magkano ang halaga. And then, naubos lang niya sa loob ng, I think, 1 o 2 araw. Amen? So, we should be grateful na bawat araw binibigyan po tayo ng Diyos ng pagkakataon na kung saan matamasa po natin ang kanyang kadakilaan sa buhay po natin. Amen? So, dadako po tayo sa salita ng ating Diyos. Sino po ba ang bukas ang puso ngayong umagang ito? Amen? Sabi nga po, one word is enough from the Lord. Di po ba? It can change the course of our destiny. Isang salita lamang po na magmula sa ating Panginoon, sapat na yan para mabago ang buhay po natin. Just like what had happened to Paul. Dating Saul, di po ba? Just like what had happened to Jacob na naging Israel. Just like what had happened to Abram na naging Abraham. Amen po ba? Kausapin mo yung sarili mo. Ako din, may pagkakataon ng Diyos sa buhay ko. Hello? May kausap po ba ako? Amen. So dadako po tayo sa salita ng Diyos, pero bago po yan, tayo pong lahat ay panandali ang yumuko and let's invite the presence of God, the Holy Spirit this morning sa atin pong pag-uusapan. Aming Ama, salamat po sa iyong salita na muli maihahayag sa bawat isa po sa amin. May these words of God minister to each and every one of us. Na bawat salita na to tumimo sa puso po namin, maisa pamuhay po namin, at Lord, magkaroon ng pagbabago sa buhay po namin. Because you said in your word, O God, that you are changing us from your glory to glory. We're not yet perfect, O God, but we desire, O God, na kaya mo pong baguhin ang aming buhay, Panginoon. At salamat sa bawat araw, sa bawat pagkakataon na ibinibigay niyo po sa amin, na kami po ay makalapit po sa inyo upang magkaroon ng pagbabago sa aming buhay, magkaroon ng transformation sa aming buhay, na kung saan makita ng mga taong nasa paligid po namin ang pagbabago na iyon. At sila man ay madala po namin sa iyong presensya, Panginoon. Salamat po sa iyong salita ngayong umagang ito. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. So, nandito pa rin po tayo about the vision. Amen? Marami na po ba tayo nakuha about vision? O hindi pa rin klaro ang ating paningin sa vision? Amen? So, Genesis 15:5. Balikan po natin yung text po natin. Genesis chapter 15, verse 5, Brother Henry. Yan. Sabi po rito, He took him outside and said, look up at the sky and count the stars. If you indeed, you can count them. Ito po ang challenge ng Diyos kay Abram. Amen?
Then he said to him, so shall your offspring be. Tinignan ko po ang vision in biblical perspective. Ito po yun. Tignan po natin. Kasi ang pinag-usapan po natin sa buwan na ito is about the vision. A vision, tignan natin. Yan. A vision in the Bible is a supernatural revelation of that which the prophet described as knowledge of the future. It is a means of communication between a heavenly being, God, Jesus, Holy Spirit, or angels, and an earthly recipient. Tayo po yan. Amen? That's a vision. A vision is a God-given mental impression of what can be. Sa darating pa lang. And can be experienced while awake. Habang gising po tayo, pwede po natin makita yan. Or in a dreamlike state. Visions often reveal God's will or convey important messages. That's a vision. Kailangan maunawaan po natin, ano ba yung vision na sinasabi ng banal na kasulatan? In order for us to understand ano yung benepisyo ng pagkakaroon ng vision. Halimbawa po, ang senior citizen, di po ba? Sino po ba pakitaas po ang senior citizen? Amen. Marami po kayong benepisyo, di po ba? Tama po ba? Hello, senior citizen. You must be proud kasi ang dami niyo pong benepisyo. Amen po ba? Pero ang benepisyo na yan ay mananatiling unexperienced if you will not use it. Tama po ba? Hello? Ang benepisyo na yun, hindi mo matatamasa kung hindi mo gagamitin. May kausap po ba ako? Same holds true sa vision. If you will not use the vision, the purpose of the vision, it will not manifest into your life. Hello? Tulad nga po sabi ko kanina, may 20% discount. Alamin nyo pong mga discount. May libre pa, I think may libre yata kayo sine eh. Once a week po ba yun? Pero kung hindi mo gagamitin, yung benepisyo mo na yan manood ng sine, hindi mo matatamasa. Tama po ba? Wala na nagsalitang senior citizen. Hello, senior citizen. Amen? Amen? So, ganun po ang vision. Amen? Kailangan maintindihan muna natin, ano po yung sinasabi ng Panginoon patungkol sa vision? Dito po, tinignan ko naman po itong vision sa Webster Dictionary. Paki-flash. Yan. The act or power of seeing. In physical, ang vision mahalaga. Bakit po? Pag wala kang paningin, limitado ang kilos mo. Hello? Tama po ba? Same also in spiritual. Pag wala kang vision, limitado ang buhay mo spiritually. Hello? Amen? Kaya nga po sabi ng Bible, my people perish because of lack of vision. Kahit nandyan na lahat, binigay na ng Panginoon ang benepisyo mo. If you don't have the vision, pag hindi mo gamitin ang binigay ng Panginoon sa'yo, you will not experience the fullness ng Diyos sa buhay mo. Another meaning, the special sense by which the qualities of an object, such as color, nakikita ng ating mata, yung luminosity, the shape, and size, nakikita mo yung wonders ng creation ng Lord. Kahit ba sabihin mo, ikaw ang gumawa niyan, pero yung resources niyan, galing pa din sa Diyos. Amen? Makita mo yung husband mo, yung wife mo, kahit umagang-umaga, magulo ang buhok, still, na-appreciate mo yung presence niya. Tama po ba? Because you have that vision. Unlike po yung physically incapacitated sa paningin, di po ba, they need someone to guide them. Maaari may ginagamit silang tool to guide them. Because their action is limited without their vision. Tama po ba? Amen? Same also sa atin spiritually. Hindi ka makakilos spiritually. You cannot exercise the benefit of it. You cannot exercise what God wants you to do if you do not have the vision coming from God. Hello? Constituting its appearance are perceived through process in which light rays entering the eyes, the eye are transformed by the retina. Ito na po yung patungo sa ating mata. Number 2, something seen in a dream, trance, or ecstasy. Especially a supernatural appearance that conveys a revelation. Ito po, nasa introduction pa lamang po tayo.
a thought, concept, or object formed by the imagination. And letter C, a manifestation to the senses of something immaterial look, not at visions but at realities. At number 3, the act or power of imagination. At number 4, tignan po natin. Something seen, a lovely or charming sight. Maganda po ang merong vision. Amen? Maganda po pag meron po tayong paningin. May it be a spiritual, may it be physical. Amen? Kaya po yung vision na yan, kailangan magamit po natin sa tama. Sabi nga po, kung para magamit po natin sa tama, we must know the purpose. Amen? Ano yung binigay ng Diyos sa ating purpose na yan para magamit po natin? Pinamagatan ko po ang pag-usapan po natin ngayon with regards to vision is position to vision. Amen? Position to vision. Proverbs 29:18. Okay, ito po. Sabi po rito, sabi po sa Proverbs 29:18, Amplified Bible, where there is no vision, maaari po yung sa version po ninyo, Revelation, where there is no vision, no redemptive revelation of God, the people perish. But he who keeps the law of God, which includes of that of man, blessed, happy, fortunate, and enviable is he. So makita po natin, where there is no vision, where there is no revelation, my people perish, sabi ng ating Panginoon. Hello? So bakit nagkakaroon ng failure? Ba't nagkakaroon ng hindi maayos na pamumuhay ang kahit mga Kristiyano? It's because nagkukulang sa revelation. So vision is equivalent to revelation. Hello? Yung vision na sinasabi ng ating Panginoon, hindi lamang po sa vision natin sa paningin, nakikita natin. Kasi maaaring meron pong sinasabi ang Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi sabi po dito sa Proverbs 29:18, vision is equivalent to revelation. Ano yung sinasabi sa'yo ng Panginoon? Sabi nga po, laging binabanggit ni Rev. Stella ang instruction ng Diyos ay simple lang. Kung mananatili kang mapagmatsyag, kung bubuksan mo lamang ang puso mo sa Panginoon. Hindi komplikado ang Diyos. Amen po ba? Tayo lang nagpapakomplikado sa sarili po natin. Tapos magre-reklamo tayo sa Panginoon. Lord, bakit ko naranasan to? Bakit nangyayari sa akin to? Hello, may kausap po ba ako? Amen? Minsan sa mga ginagawa din naman natin. Ito pong sabi ng Panginoon, my people perish because of lack of revelation. Meron ka namang revelation pero kulang. My people perish because of lack of vision, lack of revelation. Because of the busyness ng buhay po natin nowadays, di po ba? Fast-pacing ang buhay. Sometimes hindi na tayo nakakapag-devotion. Hello? Sometimes hindi po tayo nakapagbasa ng Bible, in which yun po dapat yung pinaka-main. Lahat po tayo, walang exempted. Yun po dapat yung main ingredient ng buhay natin. Hello? Ano yung sinasabi sa'yo ng Panginoon? Because instruction coming from God is very much important sa buhay po natin. Sabi nga, we are not of this world. Although we are in this world, but we are not of this world. Hello? Hindi po tayo taga dito Halimbawa, ang isang ambassador po ng atin pong bansa ng Pilipinas sa ibang bansa, di po ba saan siya kumukuha ng instruction? Hello? Sa main nila, sa bansang pinanggalingan niya. Hello? Saan siya kumukuha ng mga revelation, ng mga instruction na dapat niyang gawin? Sa lugar na yan. Di po ba? Galing sa bansang pinanggalingan niya. Same holds true po sa atin. Para ma-fulfill yung purpose natin, kailangan may instruction galing sa Diyos. Papunta sa atin. Tama po ba? Amen?
Kaya tayo napeperwisyo, kaya tayo nagkukulang, kaya po tayo nahihirapan. It's because we do not get instruction coming from God. We are not of this world. Bakit ka kukuha ng revelation dito sa mundo? Hello? Bakit ka kukuha ng instruction dito sa mundo? Hindi ka naman taga dito. Hello? Amen? Kaya alamin po natin, ano ba yung sinasabi ng Panginoon sa atin? Just like what God's instructions to Abraham. This is the instruction of God to Abraham. Yung binasa po natin kanina. So, bibigyan ko po ng diin. Vision is equivalent to revelation. Genesis 15:5. Tingnan po natin. Ano ba yung instruction ng Diyos? Then he brought him outside. Tingnan mo nga dyan, Brother Hendrik, sa New King James Version, para pareho tayo. Then he brought him outside. May instruction. Hello? Tingnan niyo po ito. Then he brought him outside and looked and said, "Look now toward heaven and count the stars if you are able to number them." And he said to him, "So shall your descendants be." May instruction ng Diyos eh. May revelation ng Diyos. Para makita niya yung himpapawid, yung kalangitan, yung mga stars, kailangan niya lumabas sa kanyang tent. Hello? Hanggat hindi ka susunod sa revelation ng Diyos, hindi mo makikita yung vision ng Diyos sa buhay mo. Hindi mo makikita yung pinapagawa ng Diyos sa'yo. Kasi may hindrance. Hello? Yung tent na tinutukoy dito speaks of hindrance, it speaks of blockage, it speaks of your comfort zone. Komportable naman si Abraham doon, nasa loob nga, nagpapahinga eh. Maaring nakahiga, maaring nagmumuni-muni. Pero hanggat hindi siya lalabas sa kanyang tent, hindi niya makikita yung mga bituin sa kalangitan. Hello? Hanggat hindi ka lalabas sa pinapagawa, sa lugar na kinabibilangan mo, na dapat kang lumabas dahil pinapalabas ka ng Panginoon, hindi mo makikita yung instruction ng Diyos sa'yo. Hindi mo makikita yung revelation ng Diyos sa'yo. Kaya pansinin po natin, minsan pag nasa comfort zone tayo, okay na tayo eh. Parang nakalimutan mo nga may Diyos eh. Hello? Okay naman trabaho mo, okay naman yung pamilya mo, okay naman lahat. Kaya minsan nawawalan ka na ng panahon makipagniig sa Panginoon. O nawawalan ka ng panahon na makipag-commune sa Panginoon. Sometimes yung comfort zone na yan, amen, yan yung nagiging dahilan para hindi natin makita, maranasan ang ipapagawa o pinapagawa ng Diyos sa buhay po natin. Kaya nga sabi ng Diyos kay Abraham, labas ka. Kasi kahit tumingala ka dyan, hindi mo makikita. Lord, komportable na ako dito eh. Okay naman ako dito eh. Labas ka nga para makita mo. Minsan ganun po tayo, di po ba? Lord, okay na ako dito. Wag mo na akong papuntahin dun. Amen? Another example, Genesis chapter 12, verse 1 to 3. Balik lamang po tayo ng ilang mga chapter. Yan. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country. Kanina po, He brought him outside. May pagkakahambing. Now, chapter 12, verse 1, now the Lord said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you all the families of the earth shall be blessed. May instruction na naman ng Diyos sa kanya. Ang sabi doon, labas ka sa iyong bansa. Get out of the country. Get out from your family. Amen? Ito pong family nito, ito pong country nito, it speaks of his comfort zone. Okay naman na siya doon eh. Pero nga may vision kasi eh. Naisip pa kita sa kanya ng Diyos. Hindi yan mafufulfill hanggat hindi po siya lahahakbang, hanggat hindi siya lalabas. Sa tingin po ba natin, mapufulfill ba itong verse 2 na yan, that I will make
make you a great nation kung di niya hahakbangan yung instruction ng Diyos. Sometimes hindi po natin maintindihan yung nangyayari sa buhay po natin sa ngayon. Hanggat alam mo lumalakad ka, patuloy ka lang lumakad. Dahil makikita mo na lang yung sarili mo, nandun ka na sa pinapagawa ng Diyos na vision sa buhay mo. Hello? Naintindihan po natin, mga magulang, mga kapatid. In order for the vision, kung meron dyan, Henrik, in order for the vision to be fulfilled in the life of Abraham, God positioned him. Ipinosisyon muna siya. Hindi basta-basta dumating yung vision na yan at na-fulfill sa buhay niya. Hello? Minsan we want the reward. Pero nakakalimutan natin the rewarder. Sometimes we want the progress. Ayaw natin ng process. Hello? Gusto agad natin shortcut. Lord, bigay mo na. Minsan, humihingi tayo sa Panginoon, Lord, gusto ko magkaroon ng patience. Gusto ko ngayon na. Amen? Nawawalan tayo ng pagtsatsaga. In order for the vision to be fulfilled in your life, God will position you. He must have to position you first. Kailangan mo na yung iposisyon ng buhay mo. Sa ngayon, di mo maintindihan ba't ganyan ang nararanasan mo. Pero bahagi pala yan ng plano ng Diyos sa buhay mo. Hello? Tingnan po natin another example in the life of Joseph the Dreamer. Sino po bang hindi nakakakilala kay Joseph the Dreamer? Amen? Very famous, lalo na sa ating mga kabataan. There is a vision when he was at a young age. Tama po ba? Amen? Ng kanyang mga kapatid, ang kanyang mga magulang, yuyuko sa kanya. Hello? Amen? Pero hindi yan basta-basta dumating sa buhay niya. Tingnan po natin. He took the process. Dahil may progress na naghihintay, pero kailangan niyang mag-undergo ng process. Hello? Amen? Anong nangyari sa kanya? From pit, marami pong P ang nangyari sa buhay niya. From pit, tinapon siya sa balon. Tapos, binenta siya kay Potiphar. Hello? And then, from Potiphar, nagkaroon siya ng kaso, ikinulong siya to prison. And then, nung nasa prison siya, nakilala siya ng hari at dinala siya sa palace. Walang shortcut po sa atin, Diyos. Amen? May vision para ma-save yung Israelite sa famine in the future. Kaya ang Diyos ipinosisyon si Joseph. Kung naghinanakit itong si Joseph, nangyari sa buhay niya, ma-fulfill ba yung vision sa kanya? Kaya nga po sabi, we must be grateful sa ating Panginoon whether you are in season or out of season sa buhay mo. Kasi hindi mo alam ang future Hindi mo alam kung anong nangyayari in the future. Hindi mo man alam nangyayari sa buhay mo ngayon. But if you will trust God that He is in control, amen, you will be benefited. Kasi kung nawala sa wisyo tong si Joseph, maaring hindi na siya nagtuloy. Tama po ba? Biruin mo, mismo mga kapatid, tinapon siya sa balon, pinagkaisahan. Kahit pagkaisahan ka pa ng mga taong nakapaligid sa iyo, if you know that God is in control, you will still go on. Hello? Amen? Without these processes sa buhay po ni Joseph, he won't experience the fulfillment of the vision. True enough, di po ba? Nung nagkita-kita sila magkakapatid, yumuko sa kanya. Kasi yun yung vision niya nung way back, nung nauna pa At hindi nga siya pinaniwalaan ng kanyang mga kapatid. Kung sa simula pa na-discourage na siya, maaaring hindi niya ito ma-experience. Hello? Kaya po sa buhay po natin, alamin natin sa Panginoon, Lord, at dapat alam natin, iposisyon yung sarili natin
dun sa pinapagawa ng Diyos sa buhay po natin. Ito po, bago po natin, habang inaayos po natin, habang tinitake po natin, yun pong positioning sa vision na to, these things must be considered. Meron po tayo dapat i-considera. What must be done? Amen? Habang pinuposisyon natin yung ating sarili towards the vision. Lahat po tayo may vision ng Diyos sa buhay po natin. Tama po ba? Amen? Magkakaiba po ang vision ng Diyos sa atin. Amen? Number 1, there should be obedience. Kailangan po meron pong obedience. Kasi kahit na may vision ng Diyos, if you will not obey, you will not experience the fulfillment of the vision. Halimbawa po, si Jonah. May pinapagawa po ang Diyos kay Jonah eh. Di po ba? Ayaw niya. Hello? Anong ginawa niya? Pumunta sa ibang direction. So, naka-experience pa siya ng problema sa buhay niya, susunod din naman pala siya at the end. Amen? Sometimes po, idinadaan tayo ng Diyos sa ganitong way. Ayaw mo makuha sa pakiusapan, sabi siguro ng Panginoon sa atin, kukunin kita sa mahirap na paraan. Hello? Meron namang madaling paraan eh. Sunod ka na lang. Sabi niya kay Jonah, punta ka dito sa Nineveh. Ayaw sumunod ni Jonah. Meron siyang sariling dahilan. Anong ginawa ni Jonah? Lumipat ng ibang lugar. Pero dahil gusto ng Diyos ma-fulfill sa kanyang buhay yan, dumanas pa siya ng pagsubok. Kaya minsan dinadaan po tayo ng Diyos sa pagsubok. God allows problems and difficulties in our lives in order for us to refocus our life to Him. Ito ang pinapagawa ng Diyos sa buhay mo. Dito ka pupunta. Kaya minsan, dinadirect ng Diyos, kailangan pang tapikin, kailangan pang paluin. Susunod ka din naman pala. Susunod din naman pala tayo. Kaya minsan sinisisi natin ng Diyos, Lord, bakit ganito nangyari? Bakit ganito? Ba't ganyan? Pero that's part of the processes ng Diyos sa buhay po natin. Romans 8:14. These things must be considered while positioning ourselves to the vision. Romans 8:14. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Kung kinukonsidera mo ang Diyos sa buhay mo, dapat tayo po ay nakikiayon sa nais ng Diyos sa buhay natin. Hello? For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God. Minsan, kliniklaim lang natin na anak tayo ng Diyos pero ayaw natin sumunod. Hello? May pagpapasya pa din tayo. Tama po ba? Amen? Pero itong gusto ng Panginoon eh. Kasi nakikita niya yung future po natin. Hello? Tayo po ba nakikita natin yung future natin? Di marapat lamang po na talagang isanggunin natin ang buhay natin sa Panginoon. Kasi alam naman natin na pag nasa Diyos tayo, hindi Kanya iiwan, hindi Kanya pababayaan. Amen? Dumating man yung pagsubok, nandyan pa rin. Kaya nga po, binanggit ko rin po kanina sa worship team, Psalms 119 verse 105, Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ibig sabihin, on a daily basis, we have to trust Him. Kasi yung lampara nung panahon na yun, hanggang ganyan lang ang nakikita. Hindi nakikita, tulad po ngayon, na malayo ang nararating. Hello po ba? Ng flashlight natin. Kung yun po yung ginamit na illustration way back sa Bible, baka makita natin ano yung kakaharapin natin pagsubok along the way. And it will discourage us. Tama po ba? Marami pala akong dadaan ng pagsubok dyan. Ayoko nang tumuloy. Hello? Kaya nga sabi ng Panginoon, kailangan on a daily basis, we have to trust Him for the process. Amen? Kasi para hindi ka ma-discourage sa maaaring makikita mo. Dito po sa Luke chapter 22, verses 41 to 42. Ang ating Panginoong Jesus po ang pinaka-example po natin with regards to obedience. Tama po ba? Sabi dito, and He was withdrawn from them
about a stone's throw, and he knelt down and prayed. Ito verse 42, saying, Father, if it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Meron namang kapasyahan ng Panginoong Yesus eh. Tama po ba? Pero ipinapaubaya niya ang kanyang kapasyahan sa kapasyahan ng Diyos sa buhay niya. Hello? Meron po tayong pagpapasya sa sarili po natin. Sa tingin natin tama. Pero mahalaga pa din na yung kapasyahan natin, ipasakop pa rin natin sa kapasyahan ng Diyos natin. Sa ngayon, hindi mo maintindihan, pero in the future, maintindihan mo. Ulitin ko po yung binanggit ko po kanina. If you want the progress, you must undergo or you must take the process. Tulad po ng estudyante, di po ba? Meron siyang goal eh, meron siyang vision sa buhay niya eh. Pero kung di siya mag-aaral, hello? Do you think marating niya yung gusto niyang kurso sa buhay niya? Do you think matapos siya yung education niya? Yung vision na yun, manatili sa vision sa buhay niya. Hello? Tulad po ng isang traveler, alam mo, mag-commute ka, punta ka sa Baclaran. Kailangan you have to position yourself. Kailangan i-undergo mo yung process. Anong gawin mo? Diyan ka ba mag-abang sa harapan ng jeep papuntang Baclaran? May kausap po ba ako? Di ba ang gawin mo, yung sakay ka ng tricycle at magpadala ka dun sa highway kasi dun dumadaan yung mga sasakyan papuntang Baclaran. So same holds true po sa atin. We must take the process. I-position mo yung sarili mo para papunta ka sa vision ng Diyos sa buhay mo. Kung manatili ka dyan on your comfort zone, hindi ka naman dyan pinapastay ng Panginoon, hindi yan mangyari sa buhay mo yung vision ng Diyos sa buhay mo. Naintindihan po natin. Hello? Luke 22 verses 41 to 42 sabi dito, Not my will, but let your will be done. Maaring pwede po natin gayahin, Lord, ito po ang pasya ko, ito po ang decision ko sa buhay ng pamilya ko, pero not our will, but let your will be done. Pero pag sinabi po natin yon, we must accept the process. Kasi maaring hindi madali yung process na pagdaanan mo. At along the way, sa kalagitnaan, susuko tayo at babalik tayo. Eh, hindi mo alam, malapit ka na pala sa finish line. Yung ibinalik mo from the middle, eh yun din pala yung dapat mo pang lakarin, eh di nasa finish line ka na. Hello? That's part of the vision ng Diyos sa buhay po natin. Pangalawa po, righteousness. 1 John chapter 3 verse 10. In this, the children of God and the children of the devil are manifest. Whoever does not practice righteousness is not of God. Dalawa lang po ang kalulugaran natin. Kung di ka nagpa-practice ng righteousness, ang sabi dito, you are not of God. Nor is he who does not love his brother. Pastor, nasaktan ako eh. Kaya ang hirap mahalin. Yung asawa ko, sinaktan ako eh. Kaya hindi ko mapatawad. Remember po, ang buhay po natin sa mundong ito is panandalian lang. Ipagpapalit mo ba yan sa eternity na naghihintay? Hello? Amen? Gusto natin sa kalangitan, pero ayaw natin ng process. Gusto natin yung progress, ayaw natin yung process. Eh sabi ng Lord, magpatawad ka. Sabi ng banal na kasulatan, we must forgive 70 times 7. That's 490 in a day. Nakakailan pa lang. Amen? Minsan sinasabi natin, isa na lang, bibingo ka na ha. Pang ilan pa lang yan? Pangatlo, pangapat? Eh, sabi doon, 70 times 7.
Mahirap po magpatawad. Tama po ba? We're still on the flesh. Real talk. Without the help of the Holy Spirit. Hindi mo talaga kaya magpatawad. Nasaktan tayo. That's our ego eh. Pero kung hihingin mo yung tulong ng banal na spirito, you can and you will forgive that person. Kasi po pag wala po tayong forgiveness, wala po tayong salvation ngayon eh. Amen? Sasabihin lang ng ating Panginoong Yesus sa Diyos, hindi ko naman kasalanan eh. Ba't ako mamamatay? Ba't ako mapapako? Ba't ako mahihiwalay sa'yo? Hello? Kasi kung walang forgiveness po, at yan po ang mindset natin, wala tayong salvation ngayon. Lahat po tayo destined to hell. Pero yan po ay tinanggap lahat ng Panginoon for the sake of every one of us. Kasi nais po niya makasama tayo in eternity. Hello? Sino tayo para hindi magpatawad? Hello? Kung yung Diyos nga na nagkatawang tao, Pastor, Diyos siya. Hindi po. Nung nasa lupa siya, tao po siya. Kaya nga, He must recharge Himself in the presence of God daily eh. Kaya nga, ina-isolate niya yung sarili niya kasi kailangan niya mag-recharge. Amen? Dumaranas po siya ng tulad ng dinadanas natin. Kaya hindi po exemption para sa atin na sabihin natin Diyos siya. Hindi po. Nagkatawang tao po siya. Naranasan niya yung nararanasan natin. Amen? So dalawa lamang pong option natin. Whether you do those things God wants you to do or hindi. So our choice is our destiny. Choice mo hindi magpatawad, kunin ka ng Panginoon, who knows? Mamaya, bukas, sa makalawa, may walang pagpapatawad sa buhay mo, alam mo na kung saan ka pupunta. Hello? Sabi nga ng banal na kasulatan, di po ba? Work out your own salvation. Hindi ibig sabihin tinanggap mo ang Panginoon at gawa ka pa rin ng kamalian, mapunta ka sa langit. Hindi po. We have to work out our own salvation. One step lamang po yung pagtanggap sa ating Panginoon. On a daily basis, we have to walk in righteousness. We have to walk ourselves sa nais ng Diyos na gampanan natin, lakaran natin. Hello? In order for the vision to be manifested, He will change our identity. Para mag-manifest yung vision na yan sa buhay natin, kailangan mabago yung ating identity. Kailangan mabago yung ating mindset, our way of life. Tulad po yung pangalan po ng buhay po nitong mga biblical character nito, from Abraham to Abraham. Hello? Ang pangalan po kasi during that time, very significant. Amen? Meron pong ibig sabihin. Pag pinalitan ng pangalan mo, meron pong ibig sabihin yan. From Jacob to Israel. Kasi Jacob is manloloko. Di po ba? So pinalitan ng Diyos para ma-fulfill. Kasi ang pangit nga naman, ito yung buhay ni, halimbawa, Jacob pa rin. Pero, yun pala ibig sabihin ng pangalan niya. Nagkokontra dun sa pagkatawag niya. Kaya kailangan palitan ng Diyos yung pangalan niya. Kaya po ang buhay natin, kailangan po mapalitan yung ating identity, mapalitan yung ating mindset, mapalitan yung ating way of life in order for us to be in the vision of God. Another example is from Saul to Paul. From persecutor to preacher of the word. Amen? Yung mga processes na naranasan po nila, hindi basta-basta, mahirap. At kung babasahin po natin, yung buhay po ng mga apostol nung panahon ng ating Panginoong Hesus, namatay po sila sa hindi kaaya-ayang pagkamatay. Sa atin, hindi ka pa nga pinapatay eh. Di po ba, umaayaw na tayo. Ito yung nais ng Panginoon sa buhay natin. Di po ba? Pero dito tayo pumupunta. At the end, sinisisi pa natin ng Diyos sa buhay natin. Bakit natin experience yan? Sabi nga ng Panginoon, come to me. Di po ba?
Kailangan lapit ka sa Panginoon. Yung process, kailangan tayo po ang lalapit sa Diyos. Hindi po ang Diyos ang, di ba? Pangatlo, godliness. Ito po nung elementary, madalas po natin naririnig. Cleanliness is next to godliness. Matthew chapter 7, verses 16 to 18. Ano po sabi rito? Matthew chapter 7, verses 16 to 18. You will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit. But a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Kaya nga po yung mga pangalan po nila nun, pinapalitan ng Diyos para ma-align yung sariling buhay ng tao na yon to the purpose of God. Hello? Kailangan po may process, palitan ng pangalan. Yung godliness na hinahanap po ng ating Panginoon, amen, is about yung prutas natin. The fruit na dapat makita ng mga tao, makita ng Diyos sa buhay po natin. Ano ba itong prutas na to? It's the fruit of the Spirit. Galatians 5:22 to 25. Galatians chapter 5, 22 to 25. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who are Christ's have crucified the flesh with its passions and desires. Bakit po? Kasi hanggat hindi namamatay yung flesh na yan, you will not bear this kind of fruit. Hello? Hanggat hindi ka patay sa sarili mo, hindi mag-manifest yung prutas ng Banal na Espiritu sa buhay mo. Hello? Mahirap magpatawad eh. Kasi nga, hindi pa tayo patay sa sarili. Once na you are dead to yourself, it's easy to forgive. Nagsasalita po ba ako na may sense? Amen? Hanggat hindi pa napapatay yung sarili mo, hindi tayo kakikitaan ng prutas ng Banal na Espiritu. Itong hinahanap ng Diyos sa atin, the fruit of the Spirit. Kontra sa gusto ng laman natin. Gusto ng laman natin, maghiganti tayo. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Di po ba? Sabi nga, pag sinampal ka sa kanan, sampalin mo din. Kabilaan. Tama po ba? Pero sabi ng Panginoon, pag sinampal ka sa kaliwa, bigay mo pa yung kanan. Di po ba? It takes humility to do that. Ang hirap nun. Sinaktan ka na, magpaubaya ka pa. Di po ba? Mahirap. Sabi nga, but we need the fruit of the Spirit in order to do it. Verse 24, and those who are Christ's, kung sa tingin mo kay Kristo ka, have crucified the flesh. Kasama mo dapat na namatay ang Panginoon sa krus ng Calvary. Your flesh, dapat isinama mo sa krus ng ating Panginoon. With its passions and desires. Kasi ito pong passion and desire na to, kontra to sa prutas ng ating Banal na Espiritu. Kontra ito sa ating Banal na Espiritu. Verse 25, if we live in the Spirit, let us walk in the Spirit. Minsan gusto lang natin mamuhay sa Espiritu, pero ayaw natin lumakad. Kasi mahirap lumakad sa Banal na Espiritu. Gusto lang natin yung progress. Ayaw natin yung process. Hello? Kasi yung process minsan mahirap. Minsan mabigat. We want the reward. Ayaw naman natin yung rewarder.
Lord, gusto ko ng ganito, bigyan mo ko ng ganito. Ayaw mo naman pumunta sa Panginoon and commune yourself to God. Ayaw mong i-spend yung buhay mo sa Panginoon. You only want the reward. Minsan, kinukuha natin yung kamay ng Diyos, ayaw natin saliksikin yung mukha ng Diyos. Bakit po? It's because of contamination in this world. Kontaminado kasi. Kaya nga, ang Diyos natin, bago po niya gamitin ang isang tao, anong ginagawa niya? Ina-isolate niya from the crowd. Kailangan kasi mabago yung kaisipan, mabago yung pamumuhay. Sabi nga, he who controls the mind, controls the man. And the mind is the battleground. Ang kaisipan po natin is the battleground. Kaya nga po sabi nila, hindi lahat ng nasa ospital ay dala ng sakit at karamdaman. Hello? Karamihan sa kanila nagkasakit kasi kaiisip. Anxiety, depression. Diba? Wala naman talagang sakit eh. Naging komplikado na lang dahil sa kaiisip. Kasi kontaminado ang kaisipan. Kaya nga po lagi sinasabi ng Panginoon sa atin, yung kaisipan mo dapat ipasakop mo sa kaisipan ng Diyos. Hello? Amen? Ito po yung panghuli. Ephesians chapter 2 verse 10. Kailangan po natin ng vision ng Diyos sa buhay po natin. Amen? Kailangan po malinaw ang vision mo. Physically or spiritually, kailangan malinaw yan. Kasi kung hindi yan malinaw, limitado ang pwede mong gawin. Limitado ang pwede mong iambag. Limitado ang pwede mong ma-accomplish sa ating Diyos. Ephesians chapter 2 verse 10. For we are His workmanship, created in Christ Jesus for what? For good works. Which God prepared beforehand. Inihanda na ng Diyos noon pa. I knew you, sabi ng ating Panginoon, even before the foundations of the world. Kilala na kita. Sa sobrang pagkakilala nga ng Diyos, sabi niya, your hairs are all numbered. Ilan ang buhok mo? Alam niya. Diba? Ganun kanya ka kilala. Sabi noon, which God prepared beforehand that we should walk in them. Lalakaran na lamang po natin. Minsan ayaw pa natin lakaran. Minsan ayaw pa natin hakbangan yung direksyon ng Diyos sa buhay natin. Hello? Kaya minsan lalo tayo nahihirapan. We take the process masyadong matagal kasi yung own process natin ang gusto natin. Tulad nga po ng mga Israelites during their time. Di po ba sabi ng mga Bible scholars, kaya nila, I think, 40 days? 11 days to be in the promised land. Anong nangyari sa kanila? It took them 40 years in the wilderness. Bakit? Kasi ang kaisipan nila nasa Egypt pa. Hello? Hindi na bago ang kaisipan. Sana doon na lang kami namatay. Mas maganda pa ang buhay doon. Kasi yung mindset nila doon, hindi yan po pwede doon sa vision ng Diyos sa buhay nila to be in the promised land. Hello? Kaya kinakailangan po mabaklas yung ating kaisipan sa pagposisyon po natin sa nais ng Diyos sa buhay po natin. Okay? In order for the vision to be fulfilled, we must be in obedience to Him. Kasi pag tayo po ay naging masunurin sa Diyos, kasi nandun yung kanyang instruction, nandun yung kanyang revelation. Napakahalaga po yan because sabi nga, we are spirit being, we are not of this world, although we are in this world. Malawa, to walk righteously, hindi ko po sinabing perfectly. Amen? Righteously, you have to position yourself. Alam mo yung katayuan mo sa harapan ng Diyos. Amen? Alam kasi ng Panginoon, magkakasala at magkakasala ka eh. Pero it doesn't mean manatili ka sa kasalanan. It doesn't mean hindi ka lalapit sa Diyos para magpalinis sa Kanya. Hello? Sometimes po sa atin, kahit mananampalataya, pag nagkasala, lalong lumalayo sa Diyos.
Nawawala tayo sa alignment. Nawawala tayo sa purpose ng Diyos sa buhay po natin. At pangalawa, and live in godliness or holiness. Wala pong perpekto sa atin. Amen? Ang nais ng Panginoon sa atin, lumapit tayo sa Kanya kasi siya ang mag-aayos ng buhay po natin. Kaya nga po sabi ng psalmist, na namamangha ang psalmist, I forget the chapter and the verse. Sabi niya, what is man that you are mindful of him? Sino ba ang tao para pag-ukulan mo ng pansin? Sabi ng psalmist, hello? Sino ba ako para bigyan mo ng pansin? Maaaring sa buhay natin, Lord, sino ba ako? Pangkaraniwang tao lang ako. Ganito lang estado ng buhay namin. Sino ba ako para bigyan mo ng pagmamahal na ganyan? Kasi ganun po tayo ka-precious sa harapan ng Diyos. Amen? Hindi niya nakikita, amen, yung pangkasalukuyan natin. Pagkos nakikita niya, ang tinitignan niya, yung hinaharap natin. He is not interested on our past mistakes, but He is much interested on what we will do in the future patungkol sa Kanya. Hello? Naunawaan po natin, mga magulang, mga kapatid. Sometimes po, hindi po natin maintindihan yung process ng Diyos sa atin. Amen? Tulad po sa akin. Hindi ko po akalain, hindi ko po alam na dito ako dadalhin ng Lord sa Cavite. Kasi sabi ko po sa sarili ko, nung nandun po ako sa probinsya, sabi ko, dito ako magkakatrabaho, dito ako magkakapamilya, dito rin ako mamamatay. Yan po sabi ko, honestly. Amen? Ngayon, nandito po ako sa sarili, nakikita ko yung sarili ko nandito. Kasi po, nung ako po ay bata pa at nag-aaral pa lang, may vision na pinakita sa akin ng Diyos na nagsasalita sa harap ng tao. Ang nature ko, kabaliktaran. Kasi mahihain ako eh. Kahit tanongin niyo po kay Larry Ann, kababata ko po si Sister Ray Ann. Ayokong makihalubilo sa tao. Ayokong makipag-usap sa tao. Gusto ko nasa bahay lang ako. Gusto ko nasa kwarto lang ako. Yan ang nature ko eh. Pero may pinakitang vision. Ngayon, para ma-fulfill yung vision ng Diyos sa buhay ko, anong ginawa? Nagkatrabaho ako doon sa amin and sa trabaho na yon, hindi mo pwedeng iwasan ang tao. Kasi nasa bangko po ako during that time. Nasa loans department. May mga subordinates na kailangang pangasiwaan. So yun yung process. Mahirap yung process kasi at first talaga nahirapan po ako mag-adjust. Amen? Kasi po kung hindi na bago yung mindset ko, hindi po ako makakatayo sa inyong harapan ngayon. Hello? Para ma-fulfill yung vision ng Diyos sa buhay mo, accept the process. Amen? At ngayon, nandito po sa harapan po ninyo at nagsasalita. Amen? Ito pong pinagdadaanan po natin sa buhay po natin. Pag hindi po natin makuha in the Spirit ano yung nais ng Diyos sa atin, hindi po natin malalakaran ng tama. Hello? Kaya mahalaga po na makarinig po tayo sa ating Panginoon. Ano yung instruction ng Diyos? Kaya po sabi sa Proverbs, di po ba, my people perish because of lack of revelation. Kung ikaw ay empleyado, kailangan mo ng revelation coming from God. Ano yung papasukan mo? Ano yung company na papasukan mo? Kasi maaaring maganda ang sahod yan. Hello? Pero alam ng Panginoon kasi ang future natin eh. Maaari pala in the future, ikasisira mo pala yan. Meron kang business na nakikita. Amen? Sa tingin mo kasi marami nag-undergo ng business na yan, maganda ang kitaan. Pero kung hindi mo yan isasangguni sa Panginoon, makikita mo na yung sarili mo, sira ang investment mo. Ang manual po natin is nandito.
Hello? Ang isang gamit para mas ma-fulfill at mas gamit mo ng tama, you must read the manual first. Sa buhay po natin, are we reading our manual? Hello? May kausap po ba ako? Kaya nga po sabi sa Joshua chapter 1 verse 8, this book, paki-flash, Joshua chapter 1 verse 8, this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, and that you, bakit daw kailangan i-meditate? That you may observe to do according to all that is written in it. That you may observe to do. Bakit po? Pag ginawa kasi natin yun, anong mangyayari? For then, you will make your way prosperous and then you will have a good success. Minsan gusto lang natin yung success eh. Ayaw natin yung process. Eh sabi doon, meditate din, Pastor. Wala na ba akong gagawin? Hindi magbasa na lang? Hindi na ako magtrabaho? Hindi po yun. Sabi nga, bawat gawin mo, do it for the glory of God. Kahit ginagawa mo yung dapat mong gawin, yung focus mo nasa Panginoon pa din. Hello? Naunawaan po natin, mga magulang, mga kapatid. Yan pong nais ng Diyos sa buhay po natin. We have to position ourselves to the vision God has given us. Kasi kahit anong ganda ng vision na yan, if you will not position yourself. Last, Brother Hendrik. Be at the right time, at the right place, doing the right thing. Kasi kahit nandiyan ka naman nag-aabang ng sasakyan papuntang Baklaran, nasa tamang oras ka naman, nasa tamang lugar ka naman. Pero iba-iba naman pinaggagawa mo. Nagtitext ka dyan, nagbabasa ka dyan, nilalampasan ka na pala. Hindi mo pa alam. Hello? Nilalampasan ka na pala ng mga oportunidad, hindi ka pa nagmamasid. Hello? We must position ourselves, be at the right time, at the right place, doing the right thing. Tayo pong lahat ay tumayo. May nakuha po ba tayo ngayong umaga ito? Amen? Next month po is July na. Magbabago na po ulit yung ating topic. Pero hindi po ito dapat mawala sa atin. Amen? Patuloy po natin gamitin, patuloy po natin isapamuhay. Amen po ba? Amen. Aming Ama, salamat po sa umagang ito, sa iyong salita na amin pong narinig. That truly, O God, your word can transform each and every one of us. Salamat po sa iyong salita, O Diyos, na ito po ay tumimo sa puso po namin. Lord, mag-germinate, O God, magkaroon ng pagbabago sa buhay po namin. At salamat po, O God, na sa takdang panahon, yung vision na yan na ibinigay niyo po sa bawat isa po sa amin, magkaroon po ng pagsasakatuparan. Lord, salamat po sa buong linggong ito. Muli po namin itinatalaga sa inyo. Lord, salamat po, nasamahan po ninyo kami. Tulungan niyo po kami sa bawat gagawin po namin. And every decision po na dapat po namin gawin, amin po itong isinasangguni sa inyo. Salamat po sa iyong kadaklaan. Salamat po sa iyong kabutihan sa bawat isa po sa amin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Bago po tayo dumako sa ating pagkakaloob po sa ating Panginoon, ito lang po yung na-receive ko po kay Lord. Gusto ko pong i-share sa inyo. Sino po ba yung gustong ma-fulfill yung vision ni Lord sa buhay niya? Amen. Lahat po tayo, di ba? Pwede po ba nating, Kuya Henry, can you open po sa Ephesians 4, verses 20 to 24? Sino po sa kalagitnaan natin yung masasabi mo na matagal ka na kay Lord? Amen. Parang nahihiyang tumaas yung iba. Pero sabi nga po, hindi po kasi sa patagalan. Di ba as the Bible says, may mga, hindi sa patagalan kundi sa patapatan. Sabi po ni Rever Santos, di ba? Sabi nga po rin sa Bible, may mga
nahuli na mauuna at may mga nauuna na mahuhuli. Hindi naman po kaya ko po kayo tinanong kung matagal na kayo. What I'm saying is, katulad po na nabanggit ni Pastor Alvie kanina, if we will not change our mind, di ba? Hindi tayo lalabas sa comfort zone natin, hindi po mafulfill yung kalooban ng Panginoon sa atin. Maaari po nagtataka tayo na, Lord, ang tagal ko nang uma-attend, ang tagal ko nang naglilingkod sa'yo, pero bakit parang hindi pa rin na-fulfill yung kalooban mo sa buhay ko? Maaring we're still in the process or maaari pong eto tayo. If this word will speak to you, sabi nga po sa salita ng Diyos, let's do not harden our hearts. Amen? But let there be a true transformation po sa buhay natin. And it will take a decision in our lives. Can we go to Ephesians 4 verses 20 to 24? Sabi po dito, but you have not so learned Christ. Ayan po na nakakalungkot. Maari pong ang tagal na natin, pero we do not really know Christ. We really do not learn from Christ Himself. If indeed you have heard Him and have been taught by Him, as the truth is in Jesus. Di ba po? Nasa Panginoong Hesus po. Sabi niya, di ba? He is the only way, the truth, and the life. The truth. Kaya po pag wala ang Panginoon sa buhay natin, we can entertain the enemy to speak lies in us at paniniwalaan natin yun. At hindi po natin sasabihin sa sarili natin that we are deceived. Di ba? Hindi natin tatanggapin, ay hindi ako nagsisinungaling, hindi ako naglalay, hindi ako deceived. Pero po, if Jesus is not really in us, madali pong makakreep in ang kaaway. Kaya po sabi nga po dito, verse 22, that you put off concerning your former conduct, the old man which you grows corrupt according to the deceitful lust. And po, di ba sabi nga po, yung nabanggit ni Pastor Alvie kanina, naiwan ko po yung notebook ko, pero we have to change our identity if we want the vision of God to be fulfilled into our lives. Amen? Maaring hindi tayo magpapalit ng pangalan katulad ni Abram to Abraham, ni Silas or ni Saul to Paul, di ba? Si Cephas to Peter, di ba? Kumbaga, maaring hindi tayo magpalit ng pangalan literally, but we can change our identity. Sa paano pong pamamaraan? Ito nga, sabi nga dito, concerning your former conduct, maaari pong sa mga nakaraang conduct, we entertain lies, we entertain the works of the enemy into our lives, we entertain kumbaga lahat ng kasinungalingan ng kaaway. Pero sabi nga po dito, yun nga, the old man which grows corrupt. Alam niyo po ba that when we accepted Christ, sabi nga po, the old has gone and the new has come. Kailangan po pumasok tayo dun sa new na kaloob po sa atin ng Diyos. Ano po yung the new man in us? Yung old man po kasi, ayun yung nababanggit po kanina na pag may ginawang mali sa atin, ang tendency natin gumante. Diba? That's the old man. That's the old mindset. Pag po may nasaktan tayo, ang tendency natin, hahanap tayo ng paraan para makagawa or yung term natin na para kumbaga karmahin din yung gumawa ng hindi maganda sa atin. We tend to do evil. Sabi nga po, we pay evil for evil. Diba? That's the old man. That's the old mindset. And sabi po dito sa verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Ayan. Kumbaga magkaroon daw po tayo ng renewal sa spirit natin, sa mind. Di ba po? And sa verse 24, and that you put on the new man. Ayan. Let's put on the new man which was created according to God in righteousness and true holiness. Katulad po nung pinag-aaralan natin ngayon. Let's put on. Sabi nga po, sino po ba dito yung, yan, natawa lang po ako. Kasi,
yung uniform po ng mga dance, kanina, nung nag-message ako kay Abby, sabi ko, B, anong uniform, I'm ka-partner nung t-shirt na, ano yan, yung fulfillment of God's promises ng mga dancers na lalaki. Sabi niya, yung anniversary nga daw po na uniform. Sabi ko, hindi ko pa nalaban yung pants ng dalawa. Parang nasa isip ko, papagpagin ko na lang, papasuot ko sa kanila. Pero sabi po na Abby, kahit po mag-black pants na lang sila, sabi, sige, thank you. Parang ngayon po, bigla lang na, sino po yung gustong magsuot dito nung, alam mo nang nadumihan mo yung damit, di ba? May pawis na, nadumihan na. Yung pong dalawa kong anak, ginamit po nila yung pants nila yun na yun, nung nag-Kinder City sila. So, mahari po lahat ng dumi, dun sa slide, nakuha na nila, di ba? Napagpawisan na. Sino po dito yung nag-e-enjoy na ang baho ng damit sinusuot mo? Meron po ba? Wala. Wala. Tama po ba? Bakit? Kasi mabaho na yun, madumi. Di ba? Puro pawis, puro, kumbaga lahat na ng kumbaga yung lahat na ng pawis mo natanggap ng damit na yon. And we don't want to wear that again na hindi nalaban. Tama ba? Alam niyo po ba, bakit kaya ginamit yung term na put on? Ibig sabihin, we have to take off the old self that we have. Amen? Yung hindi marunong magpatawad, hindi marunong umintindi, hindi marunong magmahal ng kapwa, hindi marunong magbigay, hindi marunong yung tinuro po ng mundong ito sa atin. We have to take it off. And sabi po dito sa verse 24, that you put on the new man which God has created according to God, in righteousness and through holiness. Hindi po tayo makakalakad ng may katwiran, ng may kabanalan sa harap ng Diyos if we are still wearing the old man in us. Hello, church? If we are still having that old mindset sa atin po. That's why Apostle Paul is saying to the Ephesians church, and even I know sa meets po natin ngayon, God wants to take off, tanggalin po natin yung old man in us that we can put on the new man. Sabi po dito, which was created according to God. Na yung kumbaga, yung isusuot po natin na katwiran ng Panginoon, ng kabanalan ng Panginoon, it's no longer us. Kaya po nasabi ni Paul, it's no longer I who live, but Christ lives in me. Amen? Masasabi lang po natin yun that it is Christ who lives in me if we are putting on Christ into our lives. Hindi lang po tuwing linggo, but it's an everyday decision. Amen? It's an everyday acknowledging, Lord, you are the God of my life. You are kayo na po ang manguna sa buhay ko, sa bawat desisyon na gagawin ko. Lord, ito po ba ang kalooban mo o hindi? At jump lang po tayo sa Ephesians 4 verses, Ephesians 5, verses 5 to 14. Ephesians 5 verse 4 to 14, sabi po dito, For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Ayan. When we will put on, nung tayo po ay tinanggap na natin ang Panginoong Hesus, sabi nga po, before nasa darkness tayo, nasa karumihan tayo. Pero sabi po dito, di ba? But now you are light in the Lord. Ibig sabihin po, dahil ang Panginoong Hesus na nakikita sa atin, di ba? Jesus is the light of the world. And when Jesus is in us, in our lives, di ba po, parang katulad po ng ito pong ilawan na, itong na to, anong tawag dyan? Anong tawag dito, Han? Bar light. Yung bar light po na yan, kung wala po yung mga bulb dyan, at hindi siya nakasaksak sa main source ng kuryente, kahit ang dami niyang ilaw, pag binuksan po, meron bang liwanag na lalabas? Wala, di ba? Because walang bulb, walang main source ng kuryente. What do I mean po?
kung sinasabi po natin that we are in Christ, we believe on Jesus Christ, we believe on His finished work. Pero po, we are not walking with Him. We are not doing His will into our lives. Magliliwanag po ba tayo sa mundo na kinagagalaw natin? Hindi. Pero sinasabi po dito ni Paul, dati nasa darkness tayo. Sabi nga po, once we were in darkness, but now we are in the light. In the Lord. Ibig sabihin, nasa Panginoon na po tayo, and that's the truth. Because we are in Jesus na po, di ba? We receive Christ into our lives. And now Jesus, who is the light of the world, living in us, whether we like it or not, magliliwanag po tayo dapat, di ba? Dapat po magra-radiate yung ilaw ng Panginoon sa atin. And sabi niya po dito, ito, for the fruit of the Spirit is in all goodness, righteousness, and truth. Ayan po, kaya sa ayaw at sa gusto natin, if we allow Jesus to be our Lord, to be our Master, to be our Savior, and magkaroon tayo ng personal relationship with Him. Sabi nga po, yung fruit of the Holy Spirit, hindi natin siya paghihirapan. Kasi hindi natin fruit yun eh. Tama po ba? It's the fruit of the Spirit into our lives na magmamanifest ng ang puno po ba, kailangan niyang, kumbaga natural sa puno. Kunwari yung mangga, tama po yung nutrients niya, maganda yung lupa, nauulanan, naaarawan, eventually magbubunga siya. Tama po ba? Kasi design siya to bear fruit. Tayo din po. The Lord wants to see us fruitful, not being busy, just being productive, but God wants us to be fruitful. And it's only through the Spirit of God. At sabi niya po dito, proving what is acceptable to the Lord, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather expose them. Alam niyo po ba, isang natutunan ka po, the more we go deeply sa Panginoon, alam niyo po, another truth, kahit tinanggap na po natin ang Panginoon sa buhay natin, but still, every one of us, kahit sabihin po natin gaano tayo katagal sa Panginoon, if we were not yet delivered, kumbaga may process po ang Panginoon, yes. Pero po, sabi nga lahat tayo, kailangan natin ng deliverance from the Lord. Bakit po? Kasi sa bawat ginawa natin before na nagkaroon ng gateway ang kaaway sa buhay natin, there are evils or devils that are coming into our lives. Maari pong it's because of generational curse, or it's because of our wrong decisions in life. Maaring nung bata pa tayo, di ba po, we said curses, although hindi natin alam yon. O kaya may mga galit, puot na natanim sa puso natin na parang akala lang natin, wala lang. But it was naging gateway siya ng kaaway para po makapasok sa atin. And alam niyo po ba, that the moment na we continue to seek Christ, we continue to seek the Lord into our lives, magmamanifest po yung mga evil spirit na naka-attach pa sa atin. Kaya po minsan magugulat ka, bakit ko nagawa to? Bakit ko, kumbaga, alam ko naman ang tama, pero bakit ganito yung naging reaction ko? Meron po bang gano'n? Nakikita yung, kumbaga, if we are observant sa sarili po natin, minsan, Lord, bakit ganun yung nabitawan kong salita? Alam ko na mali yun. Kasi po, there are some attachment of the enemy na pag hindi natin napagpag sa buhay natin, na alis sa buhay natin, di ba? Magmamanifest siya. Kaya sabi nga po dito, di ba? And we have no fellowship with the unfruitful works of darkness. Dapat wala na po tayong, kumbaga, involvement sa mga unfruitful works of darkness. Ano po yun, di ba? Drunkenness, lying, yun nga po, lying, ano pa? Naka-state sa Bible, that's why we have to read our Bible. Di ba? Covetousness, adultery, lahat ng sabi, wala na daw po dapat tayong, kumbaga, fellowship with that, or wala na tayong engagement sa mga ganun pong bagay.
And sabi po dito, but rather expose them. Alam niyo po ba, being exposed in the light of God is a saving grace of the Lord. Sino na po naka-experience dito na parang galit na galit ka kasi nalaman? Kunwari may ginagawa kang hindi maganda, tapos nakita ng magulang mo, galit na galit ka. Kasi alam mo, mapapagalitan ka, mapapalo ka. Pero po, the truth is, God allowed that thing to be exposed para po maitama ang dapat maitama. Because the saving grace of God is there. Ayaw po ng Panginoon, magpatuloy tayo sa maling ginagawa. Amen? Dahil sabi nga po, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. That is what the Word of God says. At ayaw po ng Diyos magpatuloy tayo sa kasamaan, sa kasalanan. At sabi po dito, For it is shameful even to speak of those things which are done by them in secret. Ayan po. But all things that are exposed are made manifest by the light, for whatever makes manifest is light. Amen? Gusto po ng Diyos, everything will be exposed into light. Nakakalungkot po, but we don't condemn those people. Alam niyo po ba sa body of Christ, ilan na yung mga great men if we are, anong tawag dito? Kumbaga, nakikibalita po tayo what's happening in the body of Christ. Alam niyo po ba ilang man of God na yung ine-expose ng Panginoon? Just in this past season po, in this past months and days, may mga man of God po na ine-expose ng Panginoon na they were doing evil things before the sight of God. Bakit sila in-expose ng Panginoon? Kasi maari pong binigyan na sila ni Lord ng pagkakataong mag-repent, they did not repent. Ngayon po, kailangan nang i-expose ni Lord para matigil yung mga maling ginagawa nila. Hindi na po tayo magdadrop ng names, but most of them are international. And malalaki po yung mga church nila. They have mega church. Pero po, bakit ine-expose ni Lord sa light? Maring sa church din po natin, sa personal na buhay natin. Naalala ko po noon, nung pong dalaga pa po ko, meron pong nakita yung tita ko sa cellphone ko na sinabi niya sa mama ko at kinonfront ako ni mama. Noong una po galit na galit ako na parang ba't sinabi nung tita ko sa mama ko, napagalitan tuloy ako, ganun. Pero po, as I age, the Holy Spirit is teaching me, saving grace pala po ni Lord yun sa buhay ko para malayo ako dun sa mga taong ginagamit ng kaaway para mapahamak ako. Alam niyo po ba minsan ganun, God will use people para po i-allow ni Lord na ma-expose yung evil deeds ng kaaway para hindi po tayo tuluyang mapahamak. At sabi po dito, let's hear what the Spirit of God is saying right now. Therefore, He says, awake, you who sleep, arise from the dead, and Christ will give you light. Amen? So this morning po, if there are still hidden things into our lives, may mga hidden secrets pa po tayo na kahit ikaw lang nakakaalam niyan. Hindi po alam ng kapatid mo, ng magulang mo, kung sino man. But let's remember, we have a God who sees everything. Amen? Wala po tayong matatago sa Diyos. Wala tayong malilihim sa Kanya. And before it's too late, na-expose po ng Panginoon yung mga evil deeds na yan. This morning, if we need to repent before God, God is giving us this opportunity, this moment, na kumbaga, itakwil na po lahat ng evil deeds, evil ways sa buhay po natin. Kasi sabi niya po, di ba, I am holy, for you must be holy. Hindi po natin kakayanin yun if in our own. Di ba? That's why we need the Holy Spirit sa buhay po natin. God's saving grace
is still here. Sabi nga po na, wag na po nating hintayin. Nakatulad po ni Iso, di ba? Nung nakuha na po, na-declare na yung blessing kay Jacob, wala na siyang magawa. Ano po ibig sabihin? Repentance is too late. Alam niyo po ba darating ang point that kahit mag-repent, pag dumating na po ang Panginoong Jesus, the rapture of the church, pag dumating po yung point na kunin na ng Panginoon, kahit anong repentance na gawin po ng isang tao, wala na. That will be too late. But right now, God is still giving us a chance to really go back to Him. Walk in His righteousness, walk in His holiness, walk in obedience. Katulad po ng pinag-aralan natin this morning, for us to able to see the vision of God into our lives. His plan for us is to prosper us, not to harm us, to give us a good future. Ayun po ang nais ng Diyos sa buhay natin. Hello, church? That's why ngayon, if in our spirit we are still asleep, sabi po ng Panginoon, wake up! Ginigising na po tayo ng Panginoon. Sabi niya po dito, arise from dead. Maari pong, kung alam mo na nasa putikan ka ngayon, get out from that place. As the saving grace of God is still there. This morning po, I encourage everyone, can we just bow down our heads for a while? Close our eyes. Bakit po ba natin kailangang ipikit ang ating mga mata? So that every distraction ay hindi po natin makikita. So that we can just commune with God na parang ikaw lang at ang Diyos. Walang iba, wala kang katabi. Kumbaga parang, although yes, literally may katabi tayo, but as we close our eyes, it is an opportunity to stay with God or to see God alone. Amen? Kaya po kailangan nating pumikit. And as we close our eyes, if the Holy Spirit is revealing, unveiling, may pinapakita po ang Panginoon ng mga mali pa nating ginagawa. The Holy Spirit is exposing the works of darkness into His light. Church, it's time to repent. Kung may mga bisyo tayo na hindi natin matanggal sa buhay natin, maaring kasi kinasanayan na ang pag-iinom, ang mga sigarilyo, or panonood ng pornography, pagsasalita ng bad words, madaling magalit, whatever it is, it is the work of the enemy. Church, let's repent to our God. At ang repentance po is, sabi nga, totally na pagtalikod po. Hindi katulad ng baboy na lumublob sa putikan, nung naliguan, takbo ulit sa putikan. No, that's not true repentance. Ang gusto po ng Panginoon, a total surrender po sa Kanya. So this morning po, let's allow the Holy Spirit to minister to each and every one of us. And we know God is sanctifying His church. God is purifying His church right now.
Thank you, Lord, for your grace that abounds into our lives. Thank you for your forgiveness, oh God. Thank you, Lord, for removing us, oh God, from darkness. And Lord, thank you for leading us into your light, oh God. Leading us into your holiness, into your purity, oh God, into your righteousness, oh God. Lord, this very moment, we just fully surrender to you, oh God. Because you alone, the lover of our soul, oh Jesus. You alone can deliver each and every one of us, oh God, from all the works of the enemy. Holy Spirit, thank you for ministering to each and every one of us, oh God, this morning. At sa umaga pong ito, if you really decided to give your life to the Potter's hand, it means it's no longer I. Di ba po, hindi na tayo. Katulad nung nabanggit po ng Panginoong Hesus sa binasa po natin kanina, di ba? Father, not my will, but let your will be done. If we are decided this morning to really place our lives into the Potter's hand, as we will sing this song, I invite you to stand up po. Pero kung hindi ka pa sigurado, okay lang. Hindi tayo namimilit. Kasi it's a personal conviction po ng Panginoon sa bawat isa. But if you know in your heart na Lord, gusto ko nang isurrender sa iyo lahat. I will let the Potter's hand to move into my life. As we will sing this song, you can stand up on your feet po. Savior, I know for sure
crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me, hold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hands. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Let this be our prayer po. Oh, beautiful Lord, indeed you are our wonderful Savior, God. I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Oh yes, God, call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. The potter's hand. Oh, we give our lives to you, God. Lord, lead us, guide us, oh God. Lord, lead us into your righteousness. Lead us into your holiness. Lead us into your purity, oh God. Lord, help us
to walk a holy life before you, O God, because you are a holy God. And Lord, thank you, O God, because it is you who have called and who have chosen each and every one of us. That, Lord, you desire everyone, Panginoon. You desire your children, your people, O God, Lord, to walk blameless before you, O God, so that when you come back once again, O Jesus, Lord, you may find us, O God, Lord, without spot, without blemish, without wrinkle, O God. Lord, it's not by our own mind, not by our own power, but by the Holy Spirit, who will lead us, who will guide us, who will teach us in this life, O God. Lord, na lumakad, Panginoon, nang naayon po yun sa iyong kalooban. Lord, salamat, O God, na kayo po, Panginoon, ang nangusap sa puso ng bawat isa, O God. Kayo po, Panginoon, ang nagbigay ng Holy Spirit. Ikaw po nag-convict, O God, sa puso ng bawat isa. At Lord, help us na hindi na po namin mababalikan ang mga maling gawain na yun, O God. Mga, Lord, mga gawa ng kaaway, O God, sa buhay namin, O God. As we will continue to walk with you, Holy Spirit, let your power, O God, be at work to each and everyone's life, so God. And we acknowledge the finished work of our Lord Jesus Christ on the cross of the Calvary. We lay down our lives to you, God. Let your will be done. Let your kingdom come. Lord, manifest into our lives, O God. Lord, let your vision, O God, what you have written there in the books in heaven, sa buhay po ng bawat isa, O God. Lord, mag-manifest, mangyari po sa buhay ng iyong mga anak, O God, na tunay, Panginoon, na sinurrender sa iyo, O God, ang buhay ng bawat isa, O God. Lord, we thank you, O God, because, Lord, you are cleansing your church. You are purifying your church, O God. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Yes, so God. Lord, salamat na walang matigas na puso na hindi mo po kayang palambutin. Lord, walang mahirap na bagay sa inyo po. Because you are our great and mighty God. You are limitless. You are powerful, O God. Lord, what the enemy meant it for bad, you can turn it for good. Holy Spirit, we are just giving you the freedom, the liberty to continuously to work sa buhay po ng bawat isa sa amin, O God. Lord, hindi lamang po sa tahanan mong ito, sa iglesia mong ito, God, but Lord, wherever we are, O God, minister to us, O Holy Spirit. Continue to speak to us. Show us your ways. Show us your, O God, Lord, your truth, O God. Teach us your word, your ways, O God. And help us, Lord,
to always focus on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Lord, unveil every, oh God, Lord, eyes that have been blinded by the enemy, oh God, from your truth. Lord, let those scales, oh God, ay matanggal sa mata ng yung mga anak, oh God, in the Spirit, in Jesus' name. Ministering angels of the Lord, warring angels of the Lord, we're commanding you to take charge in Jesus' name. And Lord, yes, oh God, Holy Spirit, remove every darts of the enemy, Panginoon, na mga nakatusok sa likod ng iyong mga anak. Yes, Lord, even, Panginoon, yung mga venom ng kaaway, oh God, na, Lord, even those snakes have been, oh God, dead already. But Lord, yung mga venom na naiwan ng kaaway, in the name of Jesus, Lord, yes, oh God, sa pangalan mo, Panginoong Hesus, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, Lord, tanggalin niyo po, Panginoon, lahat, O Diyos, ng mga naiwan na marka ng kaaway, O God, Lord, sa buhay ng iyong mga anak, O God, and let there be, Lord, yes, Lord, let there be, yes, Lord, continuously cleansing, O God, yes, in Jesus' name, yes, Lord. Yes, oh God. And even, oh God, right now, we pull down all the strongholds of the enemy over the minds of your people, Lord. Lahat ng kasinungalingan ng kaaway, we're pulling it down, we're destroying it in the name of Jesus. And let the truth of God, let the life of God, let the light of Jesus shine to every mind, shine to every lives in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Yes, Lord, thank you for changing us from your glory to glory, oh God. Thank you, Lord. Yes, oh God. Lord, for helping us to take off the old man and put on the new man, oh God, who is in Christ Jesus. Lord, salamat po, Panginoon. Lord, we believe you have ministered into our soul, oh God, into our spirit, oh God, sa umaga pong ito. Salamat po, oh God. Salamat po, Banal na Espiritu. Salamat po, Panginoong Hesus. Tunay nga na sa iyo lamang lahat ng aming papuri, lahat ng aming pasasalamat. Walang iba na karapat-dapat na tumanggap ng lahat ng kalwalhatian, ng karangalan, kundi ikaw lamang po, o aming Diyos. Tanggapin niyo po ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. And all the children of God says, Amen and amen. Morning po. Tako po tayo sa ating pagbibigay. Basahin ko lang po itong sa Matthew 14 verse 13 to 21. Sabi dito, when Jesus heard what happened, he withdrew by boat privately to a solitary place. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. When Jesus landed and saw a large crowd, he had compassion on them and healed their sick. As evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place, and it's already getting late. Send the crowds away so they can go to the villages and buy themselves some food." Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat." "We have here only 5 loaves of bread and 2 fish," they answered. Jesus said,
Salita ng Diyos. Ito yung time na nandun sila sa remote place. Ano ba yung ibig sabihin ng remote place? Parang sa remote place po, wala dun yung malayo kumbaga sa mga sa pagkukuhanan. Kumbaga nandun sila sa place na walang pagkain, na walang inumin, na wala kung anuman. Pero nakita natin dito na sinabi ni Jesus dun sa mga disciples na dalhin nyo sa akin kung ano yung meron. So di ba, ang meron lang sila is yung 5 loaves of bread and 2 fish. So, sa atin po, sa ating mga mananampalataya ng Diyos, kung feeling natin or kung nasa place man po tayo ng remote place or parang yung finances natin is wala, ang sabi ng Diyos, bring it to me. So, sa ating pagbibigay po sa ating Panginoon, makikita po natin na gagawa talaga ng miracle ang Diyos kapag ibigay natin sa Kanya kung ano yung nararapat sa Kanya. So kung tayo man po, hindi tayo nagbibigay or laging kulang yung pera natin, laging sakto lang, hayaan po natin na gumawa ng miracle ang Diyos through our giving. Kasi sa pagbibigay po natin, doon natin talaga ma-experience yung kung paano siya kumilos, di ba? So kung hindi tayo hahakbang, kung hindi natin ipoposition yourself natin sa pagbibigay sa Panginoon, hindi natin ma-experience din kung ano yung inilaan niya para sa atin. So sige po, let's ready and prepare our offering po and tithes. Let's pray. Father, oh God, we thank you, Lord, for today. Thank you, Lord, for your word. And Panginoon, maraming salamat na may tanim ito sa aming mga puso, God, and malakaran po namin ito sa aming buhay, Panginoon, upang ma-experience namin, Lord, kung ano man po yung inilaan mo para sa amin, Panginoon. And Lord, through our giving, Panginoon, for our finances, Panginoon, maraming salamat dahil ikaw ang nagbibigay, Panginoon, ng aming mga ibinibigay sa inyo, God. We cannot outgive you, Panginoon. And Lord, maraming salamat dahil you will multiply what we have, O God, and you will bless the works of our hands, Panginoon. Thank you, Father, Lord, for your word. Thank you, Lord, for the people, Panginoon, na magbibigay sa umagang ito, Panginoon. Ikaw ang magpala, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon. And Lord, magkaroon kami ng puso, Panginoon, na mapagbigay at puso, Lord, na masaya sa pagbibigay, Panginoon, sa inyo, God. Lord, bless each and every one of us, O God, and make us a blessing to many, Lord. We give you thanks, we glorify you, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Jesus over you. When you're hurting in your sorrow, I will ask my God to move. I speak the name 'cause it's all that I can do. In desperation, I'll seek heaven and I'll pray this for you. I pray for your healing. Circumstances will change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name. I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life in Jesus' name. In Jesus' name. I speak the name of all authority, declaring blessings, every promise He is faithful to keep. I speak the name no grave could ever hold. He is greater, He is stronger, He's the God of possible. I pray for your healing. Circumstances will change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name.
today. I pray miracles over your life in Jesus' name, in Jesus' name. Oh, come believe it, come receive it. And the power of the Spirit is now forever yours. Come believe it, come receive it. In the mighty name of Jesus, all things are possible. I pray for your healing. Circumstances will change. I pray that the fear inside would flee in Jesus' name. I pray that a breakthrough would happen today. I pray miracles over your life in Jesus' name. I pray for revival, restoration of faith. I pray that the dead will come alive in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Praise. Amen. Praise God po sa buhay po ng ating mga kabataan. Amen. Tinatawag po natin sila ngayong umaga po sa harapan para po ipag-pray and may simple token lang po yung church para sa inyo. Yung sa kids po, pasabi na lang po. Yan. Tapos ipagpe-pray po kayo ni Sister Arlene.
Wala na po bang hahabol sa mga nag-graduates natin? Okay, let's stretch our hands towards these graduates at ating may mga honors. Hindi man lahat ay nag-graduate, yung iba ay honor students, being recognized by their schools. Amen. Sige po, tayo po ay manalangin. Lord, maraming salamat, Lord, sa mga buhay ng mga kabataan na ito, Panginoon. Lord, kami po ay nagagalak, kami po ay masaya sa kanilang tagumpay, Panginoon. Father God in heaven, we know that you really want, Lord, the best for us, Panginoon. Lord, alam po namin na ito po ay simula lamang, Panginoon, ng kanilang tagumpay. At Lord, they will be the head, Panginoon. Sabi mo pa nga po, hindi po sila magiging buntot, Panginoon. Lord, patuloy niyo po silang bibigyan ng knowledge, ng wisdom, Panginoon, upang ang mga natutunan nila, Lord God, ay ma-apply nila, Panginoon. At Lord, sa mga, may mga achievements po, Panginoon, sa school year na ito, Panginoon, maraming salamat, Lord. At patuloy niyo pa po silang i-bless, Panginoon, ng wisdom, ng knowledge, ng insights, Panginoon, upang patuloy niyo silang magamit, Panginoon, sa inyong harvest, Panginoon. At Lord, makikita kayo patuloy sa kanilang mga buhay dahil, Lord, hindi po sila, Lord, kailanman magkukulang, Panginoon. Even, Panginoon, sa mga kaalaman, sa skills, Panginoon. Lord, maraming salamat, Lord, sa mga high school graduates, Panginoon. You will lead them to the right path, Panginoon, kung ano pong kurso ang kukunin nila, kung ano pong profession ang kukunin nila, Panginoon. Lord, sa buhay po ni Sister Marina, sa buhay po ng mga kabataan na ito, Lord, maraming salamat, Lord, dahil buhay na buhay kayo sa kanila na, Lord, patuloy na nagmamanifest, Lord, sa kanilang buhay. Lord, even sa kay Miles, Panginoon, na nag-graduate ng college, Lord God, Lord, you will lead him to the right company, or Lord, yung mag-nourish ng profession na pinili niya, Panginoon. Lord, you will lead him, oh God, into the path, Panginoon, na kung saan ng skills na natutunan niya sa eskwelahan, may i-apply niya, Panginoon, sa kumpanya kung saan makikita kayo sa buhay niya. Thank you, oh God. Thank you, Lord, sa mga buhay ng mga kabataan na ito na patuloy niyong ginagamit at pinapakita na, Lord, kayo ay buhay at kayo ay patuloy na nagmamanifest sa kanila. Marami pong salamat. Lord, alam po namin, hindi lang ito ang panahon ng harvest nila, Panginoon. Sa marami pang pagkakataon, marami pang school year, Panginoon, ipapakita nyo, Lord, na patuloy nyo silang gagamitin at patuloy kayo na magmamanifest at magbibigay ng karunungan, kaalaman sa mga batang ito. Maraming salamat, Lord. We entrust their lives unto you, Lord God. Maraming pa po silang i-reap na harvest. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, oh God. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. So ngayon pong umaga, na-receive po ba natin yung portion po natin sa Word of God? Amen. So ngayon pong umaga tayo po ay mag-grouping. So 3 to 5 lang po per group. Meron po tayong 10 minutes po to share po yung na-receive po natin ngayong umaga po.
Praise God. Amen. Tayo po ay bumalik muna po sa ating mga upuan. So para po sa ating announcement ngayong week. So next week po ay first Sunday and joint fellowship po natin. Then Speak Live. So mayroon po tayo ngayong pagbabago sa ating mga online programs. So starting July 1 po, every first and third Monday. So meron po tayong Speak Live. Then every second and fourth Monday, magkakaroon na po tayo ng Prayer Matters starting July 8. Yan, praise God po. So magkakaroon po tayo ng online prayer po. Next, every Tuesday po, magkakaroon po tayo ng spiritual feeding. So leaders and workers po ito. So ini-invite po namin ang lahat na mag-join. Then next po, so Tinig ng Pag-asa po every Thursday, 7:30. Midweek service every Wednesday, 7 p.m. Then soaking po every Friday, 7:30 p.m. Then online prayer gatherings po ng ating mothers and pastors po. So ito po yung schedule po nila. So para po sa ating upcoming events, magkakaroon po tayo ng worship symposium po ngayong darating na July 13. So open po ito sa lahat ng ating ministry. So lahat po pwede mag-join. So meron po tayong registration fee na 300 pesos. And ang ating pong guest speaker ay si Bishop Juvie and Pastora Nina Kasapaw. So wag po natin kalimutan na i-like, follow, and subscribe ang ating J-Blue page. And i-like po ang ating J-Blue Church sa YouTube channel po. Tayo pong lahat ay tumayo para po sa ating closing prayer po. Amen. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos sa langit, salamat Lord God sa oras na ito, Panginoon. Natunay ngang sinamahan mo kami, Panginoon, mula kaninang umaga hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Salamat, Santong Espiritu, na ikaw ang nagagabay sa amin kung paano ang aming mga gagawin, Panginoon. Lord, salamat sa iyong mga salita ngayong umaga, naming napakinggan, Panginoon. Ito'y aming matanim sa aming mga puso, ito'y aming mga lakaran, Panginoon. Tulad ng vision na binigay sa amin, magmamanifest lamang ito sa aming buhay kung ito'y aming susundin at susunod kami sa iyo, Panginoon. Kaya salamat, Lord God, sa revelasyon na yung binigay sa iyong mga anak na narito, Panginoon. Tunay ngang pagpalain mo ang bawat isa, yung mga lingkod, Panginoon. Ganun po sa aming pastor na si Pastor Albi, Panginoon. Patuloy mo siyang pagpalain, kasama niyang pamilya, Panginoon. Salamat sa kalakasan yung binibigay sa kanya, sa katalinuhan, Panginoon. Salamat, Lord God. Patuloy mo pa siyang gagamitin, Panginoon, para sa maraming kaluluwa na siyang maliligtas, Panginoon. Salamat sa buhay niya, Panginoon. Tunay ngang tapat at dakila kang Diyos. Ikaw ang aming Diyos na pinapanampalatayanan, pinaniwalaan mula noon hanggang sa kasalukuyan, Panginoon. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob. Kaya salamat, Ama, sa mga oras na ito, sa aming paglabas ng tahanang ito. Patuloy mo kaming ingatan, samahan mo kami sa aming pag-uwi, sa aming pansamantalang tahanan. Tunay ngang Lord God, at sa darating pang mga araw, sa mga linggo, tunay ngang sasamahan mo pa kami na magpapatuloy kami, magpupuri at magkapasalamat sa iyo at makikinig ng iyong mga salita, Panginoon, na ito'y aming magagamit sa pang-araw-araw naming pamumuhay, O God. Kaya Lord God, sa mga ito, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, din dakila. Ito po ang aming samudalangin sa tayong pangalan ni Jesus. Amen. Amen.